Yo, what's up mga brother? Dito tayo ngayon sa Wiltic dito sa Makati City. Ilagay ko na lang yung complete address nila dito mga brother sa hulihan ng video at sa description box. Titingnan natin yung mga repo nila mga motor. Repo to siya, mga automatic. And then mayroon din sila doon sa loob mga brand new. Unahin natin itong mga repo nila kung anong mga presyo. Titingnan natin yung mga price at saka yung mga itsura ng mga motor. Alright, itong Mio i125 mga brother, yung kulay pink. Ito yung price niya mga brother, wala siyang cash. Ito yung monthly niya, 3,073 yung monthly niya. Kunin siya ng hulugan. And then yung down payment niya mga brother, itong 1,500. Meron siyang rebate ng 400 and then kukunin siya ng 3 years. Second hand to mga brother. Alright, so let's go. Tingnan natin yung itsura nito. Ayun yung issue niya mga brother, mayroon na siyang scratch sa tapaludo sa unahan. Yan. Pero brand new pa to mga brother, bagong-bago pa yung itsura niyan. Kulang lang sa paligo to mga brother. Ito namang isang Honda Click. Itong Honda Click. Tingnan natin yung price nito. Alright. Yan yung price niya mga brother. 98,400. Mayroon down payment niya 5,000 and yung monthly niya 4,681 within 36 months yung siyang kukunin. Alright, Honda Click, as in brand new pa talaga to mga brother, kasi yung tingnan nyo yung gulong niya medyo makapal pa, ayun, makapal pa din, may mga balahibo pa, kulang na siya sa paligo lang to mga brother. Ito namang isang Honda Beat, ito yung pinakamura mga brother, 44,800 lang siya in cash. Ang down payment niya, meron siyang 1,500 and 2,000 monthly, 385 monthly. Kung kunin niyo siya ng within 36 months. Bago-bago pa. Maganda to mga brother. Tapos yung mga issue ng mga brother, mga minor scratch. Yan. Yan yung mga itsura ng mga repo nila dito mga brother. Tingnan natin yung sa loob mga brother, yung mga brand new nilang motor. Right? Pasok tayo sa loob. Ito yung mga brand new nilang motor mga brother. Yan. Ang dami niyan mga brother. At titignan natin yung mga price na lang. Alright, ito isang Mio Girl na bago ngayong labas mga brother. Parang classic na siya. Brown na yung upuan niya. Mga brand new to siya. Hindi na natin papakita sa inyo yung itsura kasi brand new to siya, walang kagalos-galos. Alright, ito yung price niya mga brother sa cash. Kukunin niyo siya ng cash 81,900 and pag kukunin siya ng hulugan, ito yung down payment niya 6,900 and din yung price niya monthly 4,263 in 36 months. Alright, so let's go. Dito meron tayo sa iba. Yan, cash, down payment and monthly. SkyDrive, Honda Beat. Yung price niya mga brother. Alright, ito yung pinakamalupit mga brother, yung Rider, Suzuki Rider 150. Ito yung cash niya mga brother. Cash, kayo na lang magbasa, down payment and monthly and 36 months. Alright, yung isang Sniper, wala pang price. Dito tayo sa Yamaha Mio 155. Alright, yan, cash, down payment and then monthly niya 36 months. Ito yung monthly niya mga brother sa 36 months. Bago pa, kinis. Alright, dito tayo sa iba mga brother. Yan, itong mga Mio nila, itong kulay pink. Ito yung price na brand new. Alright, yan, bagong-bago kasi mga brand new kasi ito lahat eh. And then itong isang Genio Honda. Yan, kayo na lang mga basa mga brother. Cash, down payment and monthly in 36 months. Alright, yan, marami yan dito mga brother. Ito yan sa Wiltic. Yan, ilagay ko na lang yung complete address nila dito sa hulihan ng video. Alright, yan, price niyo mga brother, down payment and then monthly in 36 months. Mio Sporty. Yan. Alright, meron ditong isang
mayroon pang cash. Tanggalin natin yung mas. Alright, yan. 36,000 lang siya, oh. Cash yan, brand new. Alright, 3 years. Alright. Ano pala to? Klaseng motor to. Andun itong isang ano ba to? Dash Mio. Parang Mio style din siya sa Sky to, eh. Dash pala to, Dash. Then ito yung price niya, brother, brand new siya, ha. True, ganyan yung price niya, 59 lang. Yan. Down payment. Mura lang siya, mga brother, monthly, oh. Pang araw-araw to, pang service. Para siyang Mio Sportly. Mio Sporty tingnan. Yan. Mura lang pala motor dito. Ditong isang Dash na kulay pink. 59. Yan yung price niya, mga brother. Murang-mura lang. So, alright. Dito lang yun sa Wiltic. Yan. Napakaraming motor nila dito, mga brother. Yan. Shout out ka, ma'am. Nag-assist sa atin. Alright. Yan. Dito lang yung mga brother. Pakita ko sa inyo yung address nila dito. Ito. Yan. Para makita nyo sa labas, mga brother. Yan. Itong daan na to, GP Rizal. Itong GP Rizal na to. Harap lang siya ng munisipyo ng Makati. Ayan yung munisipyo ng Makati yan. Yan. Meron din dito marami dito mga dealer ng motor. Alright. Dito lang yan sa harap. Ang dali matuntun to. US nyo lang itong munisipyo ng Makati, mga brother. Sa harap lang siya. Sa harap ng PNB Bank. Yan. Yan yung ano dito. Brand sila, mga brother. Wiltic. So, alright. Kung nagustuhan mo akong video, huwag kalimutan mag-subscribe at mag-like. Isama mo na rin ang bell icon para updated ka sa mga bagong videos. Alright, see you next vlog. Peace out.